My dear brothers and sisters in Christ, kung minsan po nararanasan natin ang brown out, walang power. Kapag mayroong brown out, agad-agad naghahanap tayo ng posporo o kaya lighter, at kung walang lighter, sisindihan natin yung kalan para makapagsindi tayo ng kandila. Pero ngayon, mas mabilis dahil halos lahat tayo may cellphone. Pindutin mo lang yung flashlight ng cellphone at magbibigay ng liwanag. Delikado ang maglakad kapag madilim. Baka mauntog ka o kaya naman mahulog ka sa daanan. At kapag napansin nyo, walang power, hindi ka agad-agad makalakad. Kahit alam mo na yung dadaanan mo, medyo nag-iingat ka pa rin. Baka mauntog ka, tamaan mo yung upuan, o madapa ka sa dilim. Pero pag maliwanag, you feel so free dahil nakikita mo yung paligid mo, dire-diretso ang lakad mo, at hindi ka natatakot. Isa pang bagay kapag nakapagsindi ka ng kandila, feeling good ka. Bakit? Kasi kapag nasindihan yung kandila, ang feeling mo, natalo ang dilim. Panalo ka sa dilim. Kapag ikaw ay may hawak ng kandila at nakikita mo na yung iyong paligid. Ngayong summer, gusto lumabas ng maraming tao to enjoy the sunlight. Sa Amerika, minsan, laging nakakulong. Winter time. Kaya pagdating ng summer, gusto nila, they go under the sun. They enjoy the sunlight. Mahalagang sunlight sa mga bata, sa mga newborn babies, kumisan, pinaparawan, at sa mga matatanda na laging nakakulong sa bahay, kahit naka-wheelchair, sana naman ilabas para masikatan ng morning sun. Iba yung feeling kapag nakaranas mo yung ilaw, yung sunlight, yung morning sunshine, para nakaka-energize ng katawan. Isa po sa napagandang ritual ng binya ay ang pagsisindi ng kandila mula sa Paschal candle. At ibibigay ng pari yung kandila sa mga ninong at mga ninang. Anong sinasabi ng pari? Iting sulog, niyabiya kay kayo, pengari at tegawan, bayang ingatan, para maningang kaiti, bangkanita, para diyang bibirye, ang dimong anak ng sana, ayatin ni Kristo. Manatili sanang tapat king kasalpantayanan at mayakit makasadyang sa lubong kinggil pambiring sablang santos ng banwa kanyang datangyang pasibay. Sa pamagitan po ng ating binya, we receive the light of faith. At ang ating pananampalataya ay ilaw ng ating buhay. It will be our guiding light. At yung kandilang yun ay paalala sa atin ng isang misyon na maging ilaw tayo sa buong mundo. At tayo naging ilaw para sa iba, magsalita ang sala, karinaliwa, kapagilataning mayak taong dapat. Botang mayak kadapat, babirang mayak kayalimbawa, masanding kaugali ang buong pamakyabe, may nalbag kang sala, karitang makapaligid kaya. The opposite is true. Nung matsura ka ugali, nung kapatid mo at nagsiping mong balik, nung itapat mo, labag ka rin ang pulumotos ng Diyos. If you give bad example, may nalbag kang dalundo, hinggang kapaligiran. So bilang Kristiyano, isang bagtang sala ng lubot, isang bagtang sala ng kasalpantayanan, isang bagtang sala ng maya padapat, isang bagtang sala ng maya paugali, maya papapakiutos,
then we will brighten our lives. Then we will be happy. Walang mayat tamang tao, mayat ka dapat, mayat ka ugali, magsilbi kang sana, karengaliwa. So let us be light to other people sa pamagitan ng ating mabuting ugali at mabubuting gawa. Let us be light to young children by being good example to them. Kasi yung mga bata, naghahanap ng guide, naghahanap ng model na pwede nilang pamarisan. At sana yung mga may edad na, si kuya, si ate, si mami, si daddy, magsilbing ilaw, magsilbing gabay at liwanag para sa mga bata. So we can lead them doon sa tamang landas, tamang gawain at tamang pamumuhay. Noong pong Easter Vigil, bago ang Easter Sunday, nagkaroon tayo ng service of lights. Kung saan sinindihan natin itong Paschal candle sa gitna ng dilim. Nakapatay po yung mga ilaw sa simbahan at lumusong tayo sa dilim. Hawak natin itong Paschal candle. At awitin ang pari, "Ti Kristo yang sala niyato, salamat king Diyos, salamat." Tatlong beses yun. Hanggang makarating tayo sa altar. Sisindihan yung mga ilaw, kandila, at sa pagsindi ng mga kandila, isang bulat ang ting karanduman, ting biyatang. Pinapaalala ng Paschal candle. By the virtue of our baptism, every Christian meron siyang power to dispel darkness in his life. Yan ang isang kapangyarihan na binigay sa atin. Meron tayong kapangyarihan at lakas upang isang bulat ang dilim sa ating buhay. By the light of the risen Lord, by the light of our faith, we can conquer darkness in our lives. Sa pag-aaral po natin sa science, siguro na yung prism. Kapag dumaan yung light sa prism, ipapakita niya yung 7 lights of the rainbow. Yung nakikita po natin light na ito, invisible Sa kanila, nakikita natin. Yung sunlight, hindi natin pwedeng hulihin. Pero nakikita natin, maliwanag dahil may sunlight. Maliwanag dahil may ilaw. Kapag ang ilaw na yan ay tumago sa isang prism, lalabas yung 7 kulay ng rainbow. So we have the 7 colors of the rainbow. ROY, red, orange, yellow. GB, BI, green, blue, violet, at indigo. Pagsamahin mo lahat ng kulay sa color wheel, paikutin mo yung color wheel, ang lilitaw na kulay ay puti. So white is the presence of all colors. Taglay ng puti ang lahat ng kulay. And black is the absence of all color. Alisin mo lahat ng kulay para brown sa buhay mo. Madilim. Kaya black is the absence of all color. Parang brown out. Pitch dark, walang ilaw. It is the absence of all colors. Pero kapag maliwanag, broad daylight, it is the presence of all colors. Makikita mo lahat ng kulay sa iyong paligid. Kung merong 7 days of creation, kung merong 7 notes that produces millions of songs, imagine 7 nota lang. Higit kumulang milyon na kanta. And with the 7 colors of the rainbow, ang daming kulay na pwede natin i-combine upang maging makulay ang ating buhay. My dear brothers and sisters, sinabi nga ng Panginoon, "Ako ay namarito bilang ilaw ng sanlibutan upang ang manalig sa akin ay huwag manatili sa kadiliman." So, ibig sabihin ng Panginoon,
Makulay ang buhay natin bilang Kristiyano. Makulay ang ating liturgy. We have violet for Advent. Meron tayong pink sa Gaudete Sunday. Meron tayong puti sa panahon ng Pasko. During ordinary time, we have green color. Red for the martyrs. Dark violet sa Quaresma. And again, white or gold sa panahon ng Easter. Para in our liturgical year, in our liturgical life, ang cycle ng buhay natin kasama ang iba't ibang kulay ng liturgy. Gumagamit tayo ng iba't ibang kulay. Bakit? Upang lalo maging makabuluhan ang ating liturgy. Gumagamit tayo ng iba't ibang kulay upang gawing masaya ang ating relasyon sa isa't isa. At naway ang kulay ay maging daan tungo sa isang makabuluhang relasyon ng tao sa Diyos at sa kapwa. God uses color to make our life colorful and meaningful. Imagine lahat ng kulay, green. Imagine ko lahat ng kulay sa paligid natin ay black o kaya violet lahat. Very monotonous, very boring, monochromatic. Pero kapag ibang kulay ang saya-saya, ang gandang tingnan. When the 7 colors of the rainbow interact with one another, merong lights and shadows, merong contrast sa isa't isa. Pagsamahin mo 7 kulay, i-combine mo ang mga kulay na yan. Napakakulay ng ating mundo. Ano ba ang kulay ng iyong buhay? Lagi bang red? Lagi kang in love? Red dahil laging mainit ang ulo mo? Black dahil ngayon nagluluksa ka? Black kasi dami ng mga negative experiences? Black because of your dark past? Yun ba ang kulay ng buhay mo? Black. Nagluluksa, patay na kulay. O kaya naman yellow dahil lagi kang masaya. Orange dahil ikaw may determination, the color of communication. Green is the color of prosperity, good health, new beginning. Blue is a symbol of peace, loyalty, and prayer. Purple or violet is the color of royalty, wealth, power, penitence. Indigo symbolizes contemplation, healing, sanctification. Pink is the color of unconditional love, joy, at tamang relasyon. And white is a symbol of purity, divinity, light, and new life. And black is a symbol of death, darkness, and sin. Sinabi ng Panginoon, ako'y naparito bilang ilaw ng mundo upang ang manalig sa atin ay huwag nang manatili sa kadiliman. Sana manatili tayo sa liwanag ni Kristo. At ito ang isang napagandang sangkap ng ating buhay. Binibigyan tayo ng Panginoon ng isang makulay at makahulugan na buhay. Meron isang awitin ng title na You Light Up My Life by Nelly Wood. Sabi nitong awitin, so many nights I sit by my window waiting for someone to sing me this song. So many dreams I kept deep inside me, alone in the dark. But now you come along and you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. Si Kristo ang ilaw ng ating buhay. Binibigyan niya ng ilaw ang ating buhay. Binibigyan niya tayo ng pag-asa. Binibigyan tayo ng lakas. At sa mga kulay ng ating buhay, kasama natin ang Panginoon.